Child-related crimes naman sa lalawigan ng Pangasinan bumaba ngayong taon. Pinaigting na proteksyon sa mga bata, isinusulong. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Nakitaan ang pagbaba sa bilang ng kaso ng mga insidenteng kinasasangkutan ng mga bata o mga child-related crimes sa lalawigan ng Pangasinan. Sa tala ng Pangasinan Police Provincial Office, Women and Children Protection Desk, naitala ang 336 na kaso mula January 1 hanggang nitong August 20, 2025 kung saan mas mababa na ito kung ikukumpara sa bilang ng kaso noong nakarang taon sa parehong panahon na mayroong 473 na mga kaso. Isa sa pinakakaraniwang krimen ay ang acts of lasciviousness, rape, reckless imprudence resulting in physical injury at child abuse and exploitation. Sa pagpapaigting pa ng proteksyon ng mga bata, isinusulong ngayon sa pangunguna ng Hanin ng Kapulisan sa lalawigan ang iba't ibang programa tulad ng school-based information drives, abuse prevention talks na ibinababa sa mga komunidad at public awareness campaigns ukol sa child safety. Pinalalakasin ang mga checkpoints sa basinidad ng probinsya upang mapanatili ang kaayusan sa lalawigan. Samantala, nauna nang nagbahayag ang ilang mga magulang sa Pangasinan ukol sa kanilang hakbang upang masiguro na hindi masasangkot o magiging biktima ang kanilang mga anak sa namang uri ng krimen o karahasan. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Raka, Tadak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.